Pakilas ako ari masarap na pananghalian, pwede ding hapunan, at lalo'y pwedeng pulutan. Magandang araw po! So, ari na ang ating mga sangkap. Kailangan natin ng bangus, daing cut, tapos kailangan din natin ng tanglad o lemongrass, luya, bawang, sibuyas, kamatis, syempre asin at paminta. Salamat po sa panonood. Nawa po'y naibigan nyo ang aking bangus sa tanglad. So, huwag po nyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.